Samyang Spicy Noodles! So, ayan guys, welcome back to my channel. And for today's episode guys, kakaibang kainan session ito. Kasi kasama ko yung brother ko. Hi po. Magcha-challenge kami ngayon ng Samyang 2 times Spicy Noodles. Oh, no! Before anything else guys, shout out muna namin yung nag-sponsor ng Samyang na ito guys. Si Akdam Tago at si Jimayma Tiharis. So hindi magagawa itong challenge ito guys kung wala sila. Kaya maraming salamat po. So simulan na namin agad to kasi gutom na din kami. Pero hindi pa namin na-try ito kung gaano talaga kaanghang yung Samyang na ito guys. Kasi Samyang 2 times spicy noodles ito. So ayan, i-mix na namin ito guys. Ready na guys. Pero tingin ko sobrang anghang nito. Kasi sa amoy pa lang, grabe ang anghang na guys. So kami, mahilig kami sa anghang. Pero hindi masyadong maanghang ba. So hindi pa namin na-try ito guys. Kaya ito na, simulan na namin itong i-challenge guys. So ayan, kung sinong mauna namin maubos, siya yung panalo. So iwan ko lang guys kung talagang maubos namin to. Pero ito yung challenge namin sa episode nito. So ayan na, simulan na namin guys. Sarap nito. Grabe. Yan na guys, first bite. Samyang. Grabe ang anghang. Nasisino ako sa anghang, grabe. Sarap guys. Ang anghang. Ang dami nito, 2 packs. Makakaluha ka. Hindi tayo ng panyo nito guys. Tumulo na yung luha ko guys. Makakaiyak ka sa sarap. Kaya to guys. Tingin nyo guys. Kayanin. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Tubig muna guys. Grabe. Ang anghang niya guys. Meron ko ditong Vitamilk guys.
Di maalis sa bibig yung anghang guys. Grabe. Yung mata ko namumula na. Namumula na yung mukha ko guys. Ah. Ang daga. Parang umapo yung bibig mo sa anghang. Iwan ko lang guys, kung maubos pa namin to guys. Lakihin natin guys para madali maubos. Grabe guys. Namamagay yung big guys. Ang anghang. Parang kumakain ng sili guys. Huh? Oh no! Dalawa yan, tumutulog guys, yung sipon at yung luha. Grabe, ang dami pa guys. Kasi yung nabili namin is soya vitamin. Hindi nakatanggal ng anghang. Hindi ko talaga maubos to guys. Dami. Busog. Hangang aga guys. Di ko ata ito maubos guys. Kunti na sana natira, kaso ang gabi ang anghang eh. Woo! Woo! So guys, kita-kita nyo na kung sino yung panalo guys. Hindi ko na talaga kaya guys. Sobrang ahang. So ayan guys. Sumuko na yung brother ko guys. Ayan, mas madami yung natiras kanya kaysa sa akin guys. So ayan guys.
So kita-kita na po yung kung sino talaga yung nanalo sa challenge nito guys. So since pareho kami hindi nakaubos, itabla yung laban. So grabe talaga ang anghang masabi namin sa Korean spicy noodles. Grabe, maanghang talaga siya guys. Tapos buong mukha mo namumula. So tulo lahat. Yung sipon pati yung luha mo guys. Grabe talaga ang anghang niya. So yan guys, kung bago ka lang sa channel na to, please don't forget to subscribe to my channel guys.